Oh, basic ini hatod guys. Ang hinay yung symbol pa kami. Guys, si Bira, naging order. Oh, ano yun? Kalmar kayo po. 15 rides na. Oh. Oh. Saywar. Naging order sa Jollibee guys. Oh, idol oh. Oh. Ano yung natin na reserve sa Panda? Busy tanan. Ito na tan. Oh. Panda SWAT oh, Panda SWAT. Sige kayo, Prisco pa kayo, Prisco pa kayo ni. Bagong gawas. So busy ni deliver sa Jollibee kay di panggutom na mga pandaro sa Sinda. Okay kayo, what may order? Oh, ano na order? Busy ang Jollibee. Kaya alas 12 na, alas 12. So, kaya kapunto guys. Pakaw ang mga cross sa Jollibee, hinay-gigliyok. Di kanam sa booking sa Panda ang Jollibee. Shout out ko sa mga cross sa Jollibee sa Naga. Oh. Mura mong mga panggong.